Hey yo, what's up mga boss? This is Bern Sana once again and welcome to my vlog. So ngayong araw na to, gagawa tayo ng GMC Sierra Catback with pipe, no? Magko-customize tayo. So abangan nyo at medyo kakaiba itong gagawin natin. Don't forget to like, share, comment. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na. Tulong mo na sa akin yan. So tara, let's go! Dito tayo mag-umpisa hanggang doon. So ito, tatanggalin natin 3 inch, tapos so dalawang muffler dito, flexible, tapos X-pipe, tapos muffler, tapos two-side exit. So ganyan. Yan. Tatanggalin na natin. Pero itong tips na to, ito yung gagamitin natin mamaya. Kasi sabi ng customer, ito na lang daw. So, yun na mga boss. Simulan na natin. So, ito na yung hinanapan natin kanina ng rotation sa degree. So, isang ano na siya. Hindi to perfect, pero tingnan natin kung makakaya natin walang dugso. Yun lang mga boss. What's up mga boss? Good morning. So, another day na naman ngayon, no? Ito pala. Ayan. Dalawang chamber dito. Dalawang chamber. So, pagdidikit natin ito. Nandito. Katabi sila. Tapos ito. Gaganito natin. What's up mga boss? So ito,
tapos na yung ating Y-pipe. Weweldingin na lang yan, tapos na natin gagawin. Y-pipe, flexible, slip-ted, X-pipe, resonator, chamber, muffler, then two-side exit. Yan, wala yung mga sabit mga boss. So, Yo, what's up mga boss? So, tapos na ano. Ito, ball joint, sensor, then flexible, slip-ted, X-pipe, resonator, bypass, then chamber, muffler, slip-ted, then hanger, two-side exit. Finish. Hey yo, what's up mga boss? Tapos na yung ating customized, no? Inabot ng 2 araw. So ngayon, tapos na. Napagod ako. Kakatapos lang kasi eh. Ngayon, hey yo, what's up? So tapos na yung ating installation. So tapos na din yung ating video. Sa lahat na nanood, salamat sa inyo. At sana, huwag kalimutang mag-like, share, comment. At i-hit nyo din yung notification bell para updated kayo sa mga ilalabas nating videos. So kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo. Tulong din sa akin yan. So salamat mga boss. God bless.